Ang dami ko nga nakikitang nagre-rave sa salad wrap ng isang sikat na restaurant. Ilang beses na rin naming na-try at gustong-gusto ko talaga lalo na yung Hail Caesar nila. Medyo pricey nga lang for me kaya naisip ko, bakit di ko na lang gawin sa bahay? Sakto, dumalaw yung mga kapatid ko since health break ng bunso namin. Naku, sobrang sarap nito lalo na yung sauce kaya naman tara, gawin na natin. First time ngang maunahan ko silang gumising. Pagkatapos nga ng konting stretching, dali-dali ko na kinuha itong mga ingredient. Kailangan ko nga silang maunahan para pagising nila, meron silang breakfast. Ako din, nagmamadali na kasi nagugutom na ako. Goal ko sana mga 7:30 to 8 a.m. magbe-breakfast na ako. Sila natutulog pa kasi. Pinainit ko nga lang itong aking pan to activate its natural non-stick effect. Then, spray lang ako ng konting olive oil. Multitasking tayo kaya naglaga na rin ako ng itlog. Wala na akong time mag-marinate ng chicken kaya itong chicken nuggets na lang. In fairness naman, good quality naman siya. Wala nga akong croutons kaya gagawa na lang ako. Meron ako ditong wheat bread kaya hiniwa-hiwa ko lang ng pa-cubes or maliliit. Same pan ang gagamitin ko, inalisan ko lang ng mantika. I-toast lang natin sa pan until crisp. Nakita nyo pala kanina, binabad ko sa tubig na may suka itong romaine lettuce to remove dirt and bacteria. Mga 5 to 10 minutes lang. Wow, ang lutong. Mislice ko na nga yung chicken nuggets. Kung may time kayo, pwede kayo mag-marinate ng chicken breast para mas healthy. Now, for the best part, the Caesar dressing. This one's inspired by that famous salad plate. But my version has no mustard dahil wala kami dito sa bahay. Pinag-combine ko yung reduced fat Kewpie mayo and plain Greek yogurt para mas healthy. Nakita ko sa ref may natira pa ako nitong Hellmann's truffle dressing kaya inilagay ko na rin yan. Pero optional lang yan. Maglalagay din ako ng parmesan cheese, ground black pepper, Worcestershire sauce to give it that savory umami depth, a bit of fish sauce. This replaces anchovies and gives that rich, salty kick. Then rice vinegar to balance everything. Pwedeng lime or lemon. Syempre garlic for that classic Caesar flavor. You can also add a little honey if you want it slightly sweet. Mix it all together, super creamy, flavorful, and so close to that restaurant-style Caesar dressing. Now that ready na lahat ng ingredients natin, let's start mixing. Unahin na natin itong romaine lettuce, fresh, crunchy, and perfect base ng salad natin. Crispy chicken nuggets, source of protein which helps build muscles and keeps us full longer. Homemade croutons para may crunchy texture na nakakadagdag sarap ng bawat bite. Add din tayo ng grated hard-boiled eggs for the creamy taste and extra nutrients. Parmesan cheese that adds rich umami flavor that ties everything together. Now, let's pour in our Caesar dressing, creamy, tangy, and flavorful. Toss everything well until evenly coated. Gusto natin bawat bite may lasa. Nakalimutan ko bacon bits for smoky and savory touch. Pampagana talaga. Now, let's wrap it up. I'm using store-bought pita bread. Meron akong wheat and plain. Kayo nang bahala kung anong gusto nyo. First, make sure the filling is placed right in the center of the wrap. Then, fold it roundly to cover the filling. Actually, first attempt ko failed. Hindi yung bet kong rounded, medyo flat. Pero on my second try, perfect na. Ayan, turo ko sa inyo. Again, make sure the filling is placed right in the center of the wrap. Then, fold it roundly to cover the filling. Next, fold the two sides, yung mga nasa magkabilang gilid, perpendicular sa unang fold, para masara ng maayos at hindi tumapon. Then, continue rolling forward hanggang maging tight and firm. Okay, time to toast our wrap. I'm using my non-stick pan, super easy, no oil needed at all. Once mainit na yung pan, ilagay na natin yung wrap seam side down para masara ng maayos. Toast it for about 1 to 2 minutes per side hanggang magka-light golden marks. Kung meron kayong panini press or griller, pwede nyong gamitin yan. Tinamad akong kunin, nakatago kasi. Ayan, diba, ang sarap tingnan. Simple lang gawin pero ang social ng dating. Golden, toasted, and sobrang bango. Let's slice it. Kita nyo yan, ang ganda ng loob. May crispy chicken nuggets, fresh lettuce, creamy dressing, at may crunch pa galing crouton. Parang pang cafe pero homemade. Love it! Dito ka, marap ka muna dito, pakita mo. What does it taste? Nagmamadali pero wag ka, muntik na siya makatatlo. Meron ako yung salad version lang nito na ubos ko na kaninang breakfast ko. Pero syempre, taste test din tayo dito sa video. Let's dip it sa extra dressing. O di ba parang ewan lang. In fairness, ang crispy ng wrap. Ang una mong malalasahan yung crispy chicken, tapos sunod agad yung creamy, savory dressing. May hint ng smokiness from the bacon, tapos yung lettuce ang fresh at crisp. Lahat nagbe-blend perfectly sa bawat kagat. May tamang alat, konting tamis at creamy richness na parang nagme-melt sa bibig. Light siya pero satisfying and you'll just want another bite. Perfect for breakfast or lunch. May protein, veggies, carbs, and healthy fats pa. Sobrang dali lang gawin pero lasa talagang pang restaurant kaya try nyo na yan guys.